mayroon na bang bagong talbos, kung tuyo na ba yung lupa. So ganun siya ka-concern sa kanyang mga halaman. Nagsisimula pa lang siya, pero once na hindi na siya makontento dyan, talagang pupunuin niya yan. Katulad natin, katulad ko, katulad nyo, talagang pag na willing sa halaman, kahit sabihin mo gusto mo isang variety lang, dalawang variety, pero hindi ka makukontento, talagang hanap ka pa ng iba. Pag may nakita kang another varieties na gusto mo, bibilhin mo yun hanggang sa dumami ng dumami yung mga halaman. Magandang araw sa inyo mga ka-From-D, at syempre nandito pa rin ako sa aking kaibigan dito sa Quezon City. So ngayon na-convert ko na siya as a plantito. Dati ayaw niya talagang maghalaman, ayaw niya maghawak ng halaman. Talagang ayaw na ayaw niya. So ngayon ka-From-D mas ano pa siya sa akin, talagang active na active siya sa paghahalaman. Lalo yung napakalaki ng kanilang bakuran, pero gusto niya talagang punuin. So ngayon ka-From-D, update ko lang po kayo sa kanyang ginawa. So hindi naman ako tumutulong, tinitingnan ko lang siya kung anong gagawin niya. But minsan nagiging critic ako, kaya natututo rin siya. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung ginawa niyang garden. Hindi pa lahat yung pangkalahatan. Dito lang sa gilid ng kanilang bahay. Pero kasi malaki yung bakuran nila, kaya kahit na gilid ng bahay, napakalaki. Yun ka-From-D, update ko kayo sa kanyang garden at ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa niya. So, katulad ng bagong plantito, ganun talaga pag bagong plantito. Pero maayos naman yung ginagawa niya. So, ayun ka-From-D, ang hilig niyang mga halaman ay yung ferns, mga birdness ferns. Basta anything, basta ferns. Kasi doon daw siya nare-refresh yung kanyang soul. Kaya ayan ka-From-D. Kaya makikita natin mga ferns, iba't ibang klaseng ferns. Pero maganda naman siya. Yung sa front chart nila ka-From-D, update ko rin kayo doon kasi masyadong mabagal mag-anong halaman dito mag-improve, pero okay na rin naman siya. So ipapakita ko rin yun sa inyo later. But yung bagong plantito natin, talaga excited palagi sa kanyang pagga-gardening, lalo't pagkagising niya pa lang, talagang chine-check niya na yung mga halaman niya, kung lumaki na ba, kung mayroon na bang bagong talbos, kung tuyo na ba yung lupa. So ganun siya ka-concern sa kanyang mga halaman. So anyway, ganun talaga ka-From-D kapag bagong plantito. Nung nagsisimula rin ako, ganun din yung ginagawa ko. Kasi nga parang curious ako dahil gusto ko lumaki na kagad siya. So ganun din pala siya. At syempre karami naman siguro sa ating ganun kapag bagong plantito at bagong plantita. Yun ang ginagawa, yung parang excited palagi sa kanyang tanim. Mga ka-From-D, ang halaman ng aking kaibigan dito sa puno ng kaimito, mayroon siyang malaking burn marks na halaman, at yan nangingintab pa at fresh na fresh dahil bagong dilig yan. Ayan, dalawang puno siya, at syempre mayroon siyang agave sa gitna. Dito naman sa baba ay meron siyang napakagandang Dieffenbachia or Dieffenbachia sequentiae. Ayun, napakaganda niya at napakaganda ng kanyang dahon. At meron din siyang Boston ferns. At bird nest ferns, ayan. Mayroon pang rainbow Ayan. At dito naman ka-From-D sa medyo tabi, mayroon siya another na Bernice ferns na dalawang pot. At dito naman, meron naman siyang napakalago na fish-tailed sword fern. Ayan. At sa tabi niya, mayroon na Calathea, Lutea, at syempre mga Dieffenbachia.
baba naman meron na siyang Philodendron Hybrid Red Sun. Ayun. Tapos mayroon siya ulit ng Dieffenbachia Sequin shoot. Yung nakagapang naman from sa pataas yan ay yung yung Cadena de Amor. So minsan napupuno siya ng bulaklak, minsan walang bulaklak. Katulad ngayon, medyo natuyo yung bulaklak dahil mainit. Ayan, mga ferns, napakahilig niya sa mga ferns from at talaga naman yung pag pumupunta kami sa mga garden center, yung ferns talagang hinahanap niya. Sabi ko, ibang halaman naman para para may trail naman, yung ibang kulay naman, pero talagang yung ferns talaga yung gusto niya kasi parang napaka-presko sa para pakiramdam niya. Ayan, meron siyang heart's tongue fern. So, yung parang kaano siya ng mga Vernis ferns, mga ka-varieties siya. Then, sa baba naman, ayan, nakikita natin yung Aglonema, Doña Carmina Aglomina at Aglonema. Then, yung black cardinal naman dito, meron siyang black cardinal dito sa baba. So, bagong-bago yan ka-from D at ayan, parang nasunog na nga yung talbos niya dahil sa sobrang init. Meron Senado. Ayan, maganda rin yung pagkatubo niya, although hindi siya masyadong last, pero ganyan lang talaga yung Senado. Tapos ito sa baba meron siyang Enjoy Photos. Dito naman sa ibaba, meron siyang succulent orange delights. Kilala rin siya sa red flame or campfire plants. Another pangalan niya is Capertune or stone crab. At dito naman yung another Philodendron red sun. At ito naman yung gumamila na kulay pink. So magkakulay sila ng Philodendron Red Sun Hybrid. But alam ko orange lang talaga yon. At ito naman yung Dracena or tricolor Dracena or Reflexia. Ito naman yung Pandamos. So hindi pa natatanggalan ng mga na nabubulok na dahon. Ayan, tinatanggalan ko na yung mga bulok na dahon para gumanda ulit. So yung iba binunot ko kasi natutuyo na. Din ayan, ferns ulit. May wandiring sa itaas. Tapos itong naman na sa gilid na ito, meron siyang baliti tree. Madalas naman siyang pinuputol sa taas.
Yung parang mga sinulid ka from ay yan yung mga ugat ng Princess Vine. So kahit naman saan nakikita natin yung mga ganyan. So ngayon ko lang nalaman na Princess Vine pala yung pangalan niyan. So marami niyan sa gilid ng ilog, sa gilid ng sapa, at sa iba't ibang basta makahoy na lugar, maraming ganyan. At ito yung sa baba, Heart's Tongue Fern, yung ka-varieties ng birdnest ferns. Ito naman kapramdi yung spider plants or Lourdes plants. Ayan yung may variegated na yan. Ayan, kakasimula niya palang maging plantito, pero ito na yung garden niya. Gustong-gusto yung ganyang style, parang nagagandahan talaga siya. Para bang banderitas na niligay sa ilalim ng kanyang garden. So, yung garden niya kapamilya dito sa tabi sa gilid ng bahay ay na ano siya na kukubkuban ng Princess Vine. So, yung sa taas Princess Vine lahat yan. Napakaraming ugat na napuputo umano sa baba. At dahil may mangga sila dito kapam dito, fresh na fresh ang kanilang mangga. Ayan, every morning namimitas kami ng mangga dito kasi nahuhulog lang, sayang naman. But mas gusto ko kasi kaprumdi yung yung medyo manibal or medyo hilaw. Tapos sinasawsaw ko sa asin. So ayun ang gusto ko sa mangga, yung madilaw or manibal. Ayan, kapramdi, nakita yung garden ng bagong plantito, very refreshing. Kasi yun talaga ang gusto niya. Hindi masyadong makapal yung halaman. Parang sa bagay, nagsisimula pa lang siya. Kaya gusto niyang hindi makapal kasi nagsisimula pa lang siya. Pero once na hindi na siya makontento dyan, talagang pupunuin niya yan. Katulad natin, katulad ko, katulad nyo, talagang pag na willing sa halaman, kahit sabihin mo gusto mo isang variety lang, dalawang variety, pero hindi ka makokontento, talagang hahanap ka pa ng iba. Pag may nakita kang another varieties na gusto mo, bibilhin mo yun hanggang sa dumami ng dumami yung mga halaman mo. Dito naman kaprimdi yung swing, bali pag mayroon silang visitor, dito lang sila umuupo. Sometimes tinatambayan lang din nila pag walang magawa. At napakalas naman ng isang Calathea lutea dito kapromdi. So gustong gusto ko siya kasi ang laki ng dahon niya. Sometimes nagkaroon din ako ng ganyan, kaya lang hindi ko na malaya na bunot ko yung Calathea na yun at isinama ko sa mga itinapon ko. Hindi ko kasi alam na Calathea lutea yun. So akala ko yung parang mga ordinaryong damo na tumubo, kaya ayun, binunot ko siya. So ayan, napakaganda nga at ang lalaki ng mga dahon. Ang lakas mga nature. Yung Princess Vine sa taas, hindi siya masyadong malago. Kasi dito sa Manila, mainit. At saka ganyan lang talagang dahon niya. Ang dumadami dyan yung mga ugat na nahuhulog pababa. So, katulad niyan. So, kaya lang, andito, palaging pinuputol yung ugat niya dahil dinadaanan nila ito yung, na to, parang terrace or balcony.
Ito naman kapramdi yung tinatawag na tricolor Dracaena or Dracaena rafflesia, Dracaena fragrance, corn plants. Dami-dami yung pangalan kapramdi. Sa totoo, napakaganda niyang tingnan sa personal. Parang pag nakita mo siya sa tindahan, nakaka-attract siya. At medyo pricey rin yung halaman na iyan. Then, ayan, meron din ulit ditong Senado plants. Tapos sa ground niya, meron siyang Wandering Joe, Lourdes plants or something spider plants, Calathea, ayan, Fortune plants. Dito naman kapramdi, meron siyang mga aglonema dito. Meron siyang hybrid, red suns, philodendron. Meron siyang jade plant, anthurium, mga ferns. Ayan, Dipinbacia or Dipinbachia. And dahil talagang napakahilig niya sa mga ferns, ay napakarami niyang biniling ferns. Tinatanong ko siya kung bakit napakadaming ferns ang niya binibili. Sabi niya yun daw talagang gusto niya. Kasi nare-refresh daw siya. Ayan, puro ferns. Bird nest ferns. Plant. Aglonema, bird nest plants ulit, saka meron siyang isang anong tawag doon, bromeliad, tapos tea plant. At meron din silang poon dito kapramdi dahil religious masyado sila, palagi sila nasa simbahan. At yun, gusto nila, mayroon mga poon dito. Dahil bagong plantito, talagang inodyukan ko siya na bumili siya ng African talisay na variegated. So ayun nga, nabili namin siya sa Silang Cavite na 150 pesos. Pero sabi ko napakatagal lumaki niyan at syempre alam ko hindi siya masyadong dinidiligan, pero talagang excited siya palagi. Bawat gising niya, takbo kagad siya doon sa mga tanim niyang halaman. Talaga yung chinichik niya kagad kung ano nangyari, kung lumaki na ba. So, ganun siya ka-excite sa kanyang halaman. Araw-araw yon. Maya-maya, chinecheck niya. So, ganun talaga kapramdi nung unang naghalaman din ako. Ganun yung ginagawa ko. Palagi kong chinecheck. So, dito naman kapramdi, nasa ilalim ng mangga yung mga halaman dito. Pagising ko sa umaga, dito kagad yung ako pupunta at winawalis ko yung mga dahon kasi napakaraming dahon na nahulog. So, yung mga bunga naman kapramdi, walang sawang pagbubunga ng mangga na ito. So, yung mangga na ito ay yung ang tinatawag na apple mango. Dati, ang lalaki ng mga bunga niya at syempre walang tigil. Kadalasan, pag umaga, after ko magwalis, tumitingala ako kasi nahulog yung mga mangga. Kadalasan hindi namin namamalayan, kaya sinusungkit namin para pag dilaw na hindi na siya mahulog. Nadudurog kasi sa kapag nahulog. So maraming bunga siya. Ayan, mga ferns. Mga last din yung mga halaman niya dito, yung ferns na yung malaki, tapos yung tea plant. Then meron din siyang mga aglonema dyan. Meron din siyang dito, yung tinatawag na Monstera deliciosa, yung mamahalin na Monstera deliciosa, pero hindi siya variegated. Ayan, parang yung Thai constellation yata, basta something Monstera.
So sabi ko sa kanya mahal yan. Kaya lang siyempre ngayon hindi na masyadong ganun ka price yung mga halaman kasi nga bumaba na. Minsan nga yung mga taga 6,000, 150 na lang. Katulad nung talisay na taga yung 150 pesos na talisay na yon, dati mga ano yung mga 1.5 na yon. So ayan, napaka-presko ng halaman niya dito. Inaabangan na lang namin na mag-yellow yung ano balat niya. Then susungkitin na lang namin. Every morning nagsusungkit kami sa afternoon kasi hindi naman nawawala ng hinog. Yung fence dito Kapramdi matagal namin ginawa yan, but siguro mga 4 na taon na yan dyan. Hindi naman siya nasisira. That time hindi pa ako nagtatanim ng halaman noon. At birang-bira akong nakikialam sa mga halaman. Kaya ayun, natatandaan ko yung mahigit 4 na taon na yung fence na yan. Ayun mga Kapramdi, nakita nyo po yung kanyang garden, bagong garden. Actually napakalaki ng bakuran nila dito. So ayun mga Kapramdi, marami pong salamat sa inyong panunood. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun mga Kapramdi, abangan niyo po yung next video ko dito sa kanyang bahay sa front yard kasi yun, last video ko rin dito kasi uwi na ako ng probinsya. So i-update ko lang kayo dun sa front yard nila. Siyempre iikot ko rin kayo dito sa kanyang dito sa bakuran nila na maraming halaman. Maraming pong salamat ulit.